Ayan, nag-prepare lang ako ng food ni Habi. Hindi kasi ikaw kumakain ng meat, kaya ito yung piniprepare ko sa kanya. So, let's unbox, guys! Makita ba ninyo? Okay, so let's start cooking. Let's start cooking, guys. This is ready. Lagay natin dyan. Lagay ko kayo dito. Hindi ko alam po, uubusin ko ba to or i-toppings ko to sa aking pancake. But, kuha lang ako ng blueberries. Let's just get butter. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ito yung kay Habi. Ito yung sa akin. Yan. Ito naman yung kay Eliza at saka yung nasa pan. So, lagyan ko lang to ng cinnamon tapos syrup. Ito kay Habi, I don't know kung syrup lang gusto niya. Ang maluto yung kay Eliza. And then, we'll just have to eat. And then, after that, magluluto ako ng for lunch nila. Ayan, tapos na yung kay Eliza. Yan na siya. And then, ang niluluto ko is yung egg. Lulutuin ko yung egg kasi gusto niya mag-egg. Sabi niya, mama, gusto ko mag-egg. I want egg. So, lutuin ko lang tong egg. So, gumising ko na si Eliza. Kakain lang kami. What's that movie? That guy that claimed he worked with flying saucers and stuff. Good morning! Morning. Nag-vlog ka? Vlog na po. Lagi ka nag-syrup. Hindi ko gusto mag-syrup. Gusto ko mag-pan. Pan-biday na. Pancake. Pancake. Guys, maning bata ay mag-vegetables. Charot. So, naatay beans, sayote. Finally, nakakita na gid mig sayote. Chayote ang English sa sayote. Karon pa ko kabalo. Now I know. Be, ang say English sayote. What is the English term of sayote? Avocado sister. Kabalay, din yung bata. We have to start shopping.
Ko lang sa inyo kung anong meron catch. So, nag-slice lang ako ng onion. Tapos, yung string beans. And then, yung chayote. And then, meron tayong pork dito. Yan. So, lutuin lang natin siya. Ang onion ko, not onion, garlic ko is ganito. Minced na siya. So, yan. Then, let's start cooking, guys. Ayan, nag-prepare lang ako ng food ni Habi. Hindi kasi ikaw kumakain ng meat, kaya ito yung piniprepare ko sa kanya. So, yeah, meron siyang mixed greens, asparagus, and, ano ba to? Beans. Yes! And then, meron siyang tuna dito, kaya no worries. Ito na yung ating niluluto now. Doon ko lang kayo. Hey, good morning. What'd you have to say? What's that? Yeah, sure. Just put it there, my love. Ayan. Muntik na namang nahulog yung camera, guys. Wala. Hindi siya makuhaan yun ng kuhaan. Gusto niyo ba yung hair ko ngayon? Yeah, so yan na siya, guys. Lagay ko lang yung onion niya. Onion. Garlic lagi! Sige ko gingog onion. Garlic manunta. Buang. Bombels ka, te. Mama, palibugan niya ko ng garlic o kuan ginger. Garlic, dili ko balibo sa ginger. Onion, yung garlic, yun na ako pero may kalibugan. So, ayan na siya. Nilagyan ko siya ng soy sauce. Ang soy sauce na ginagamit ko dito is ito. Ito yung soy sauce na ginagamit ko. Yan. Naantay-antay lang natin itong maluto medyo. And add ko lang siya ng water mamaya. Mga 3 minutes. Lutuin ko lang siya ng 3 minutes. Then add na ako ng water para ilagay ko na itong mga churva ignited. Yeah, we have to wash that. I think Eliza's gonna wash that. Eliza, you gonna wash the dishes? Huh? No. Huh? You said I'm gonna wash the dishes. Yeah, you're gonna wash the dishes. Oh my gosh! You wash the dishes, Eliza. Okay, pero full na ko na pancakes. So, ganyan na siya ang kanyang itsuras. So, ang gagawin ko is lalagay ko siya ng water.
luto ng beans. Yun, lalagyan na natin siya ng oyster sauce. Then we're done. Then, katulgon kay ko. Okay, katulgon kay ko, be. Katulgon ko. Yan na siya, guys. Lagyan ko siya ng oyster sauce. Ganyan na siya. Sarap. Sobrang sarap. Ayan, wala na siyang soy sauce na natira. Yan lang siya. Sarap! Hello guys! Kagawas na jud ko. Humana jud akong duty. Ug maura gyapon akong buhok, maura gyapon akong gisuot. Let's go out. Hello? Hello? Ligo akong bana. Ato to sa uvos kay naa daw package ni abot. Ta-da! And Eliza just prepared our food. Butan man akong anak. Uy, kabutan ba jud ka? Uy, kay kaswerte ba jud na ako sa akong anak? Uy! Let's unbox, guys. Makita ba ninyo? Yan, let's unbox this. Maginay ta kay kuan man gid ni siya, fragile. Charot, fragile. Ganahan jud kay ko mag-unbox na. Kiling gid na ako kay na ako'y gift. Na ay card saying thank you for choosing Stone and Lane. What your love. Shut it. So first box is this one. Baso. So, ang among baso nga gipalit is kanang red and black. Kasi mo gid na among motif sa amo ang kitchen. Next box is this one. Hinay with self-care and love. With self-care and love. Gid ko ayo kay, oh my gosh. Ang among mga gipalit manggod nga kuan, mga plato kay gihatag pa sa among kuan, gihatag sa igsuon sa kumbana. So kani siya first namo ni nga plato nga gipalit. Oh, no. Yan. That's not a plate. So kuan ni siya salad plate. Oh. 4 pud ka salad plate. 4 set each salad plate. So, cute kayo kay red and black, pero bugat lang siya. Bugat man yung ipamalit sa Scary. kumbana. Hala, pag hinay na pag hinay. Gosh, isod nang tayo. Ano lang, para gali. Shy. Bowl. So, 4 bowls pod. Uy, mas dako ni siya nga bowl kay kontra tong isa. So, muna ni siya ang plate. So, 4 gyapon. Self-love care. Kung maganahan akong bana ni magpalit ni usab para maghan may plato. Ngani siya. Cute ba siya, guys? Ano siya? Bugat. Bugat kayo. Next box is this one. Ay, naman din gunting. I-prepare naman din ni Daddy. Susoy. Susoy. Ihapak sa imong gunting. Ihapak gining gunting ba? Kung napas Daddy, gihapak na. So, dili lang plato, mga baso mo gipalit. Nagpalit po mo o trapo. Mga trapo, guys. Mo ni siya, mong silverware nga gipalit. Akong ablihan. Let's open it. Walang silverware din ni kayo na pa-box. Ay, black po ang color. Okay, so nara. Ano sa man niya siya? Hala! Kakulba ba ani? Tanawa, nipis kaayo. Dot, oh, nipis siya, oh. Nice. 8 pod ka. Ano sa may tawag aning fork? Salad fork?
So, tawag sa fork, salad fork. Nara, cute! Cute kaayo. Nice kay siya. 8 pieces po siya. Pangtanggala ang kuan, be. You are the spoon to my Nara dessert. ang, Scissors? muni siya ang fork, yun nga fork. Nakalimot naman ko ani. Uy, naman ita mo ang culinary. Charot. Muni siya ang fork nga fork, yun. Okay, meat fork. Ano sa ba? Fork. Serving Basta muna fork? siya. Serving. Dili na siya serving fork. Kapag may serving spoon, may serving fork. Nice serving spoon na po serving. So, 8 food ka fork. And then, spoon. Hala, cute. Lagi kayo ning napalit sa kumbana. Ito ang color, guys. Nice kayo. It's called aesthetic. Higit siya mabend. O, gahi kayo. Ayo, bend ma. 8 food ka po. Dili kay, nagbasa mi sa review ba? Kaya nga na sila, it's not bendable. Gusto So, lugar sila bendable. Nabi, kutsara nga, bendable siya. Pero gusto lugar sila bendable. Dili ba na abaya? So ila lang gi-explain nga di siya bendable. Napod siya steak knife. So nice kayo no ang set. Ganahan ko. The last but not least, charot. So nagpalit po siya og cutlery tray. So butanganan sa mga Tinidor. spoon and fork. Black ay ang ipalit. Wala mong kayo red. So, black. So, din na ito ibutang ang spoon and fork. Na ang tayo tanong fork na diya. So, hugasan sa nato nino. Lagi. Hala, di maarang. Ay, diri di any. Ato babe, masigo babe. Tanahon ba na to be? So, din na mo ginabutang ang among mga kutsara, tinidor, uban pa. Diri. So, kana for now, red ang akong gibutang nga kuan kay red man. Red lang good. Ana, so i-try na to ug maarang bagid siya. Hugawa oy. Be, maarang bagid siya be. Agay, hala perfect ba kaayo oy? Hala ka perfect ba? Hala I need. Dini pod kay gubot kaayo. So dini ana red. Ay red. Diri. Ay, ka-perfect bagid kay Ani. Oy, kanusam. Ay, naku, ka-perfect ba? So, ang among plate nga ginagamit is ingani. Mo ni siya among plate. Brown siya o brown, ay black o white. Murag na siya touch of brown pod ni siya. Pero, kay, dili siya mo kuan sa among motif manggod. So, enak mo ba na nga? Palit mo ito kuan. Uy, kay, di siya mo arang sa atong kuan.